Hindi ako nagpagaling sa inyo, Nay, ha? Opo, Kung hindi ang Panginoon Kristo. Ako kinimpa nyo, Nay. Taas nyo nga dalawa. Sige, Nay. Taas nyo nga. Nakakataas na yan, ha? Hindi na mabigat. Hindi na po. Gumanda na kayo rito, Nay, oh. Kanina, mukha kayo maput lang. Hindi maintindihan. Pinapasaya ko na kayo, Nay. Oh, nakakangiti na kayo, ha? Opo. Makakakain na kayo. Yan ang Skyflex binigay ng manugang niya para makakain na kayo. Salamat, Nay, ha? Salamat. Oh, nakakalakad na kayo. Hindi na mabigat, Nay. Hindi na. Yung pumantay na yung paa nyo, ay yung mano na yung binti nyo, o pantingnan mo rito sa video, oh. Maliit na, hindi katulad kayo na, parang langgonisa. Pantay-pantay na, o, kita mo sa video, o, di ba? O, ipantay nyo nga ito na kabila. O, di ba, o, hindi na masyadong malaki, no? Hindi katulad kanina, parang langgonisa. Okay na, salamat po. Okay lang. Pag inangat nyo, hindi nyo maangat to. Namamagangay pa nyo. Yan. Pinatingin na yan sa manggagamot. Nagpagamot po ako dun sa Plaridel, Bulacan. Ano sabi? Sabi po nakamatayan ako ng mangkukulam. Nakamatayan ka na makukulam? Opo. Bakit ka daw kinulam? Hindi ko po alam. Tapos po, doon naman sa isa, Ano? nakatungtong daw po ako ng laman lupa. Paghahawang ko. Inggit sa iyong isip at puso, nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa iyong buhay. Naiintindihan mo na? Opo! Huwag mo nang pamamagayin ang mga paa niya. Hindi na po! Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan niya. Hindi na po! Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Opo! Nadidetect ko rito at hindi pa sinasabi niya magtitik ko, parang nararamdaman ko na malapit ka na sa lugar nila. Opo! Naiintindihan mo? Opo! Sige, pagbibigyan kita. Ha? Opo! Ayaw ko na. Hindi na kita masyadong popersahin. Dahil alam ko, nararamdaman ko, matanda ka na rin. Opo! Aray! Sapat. Aray! Linisin mo yung katawan niya. Tanggalin mo yung sakit. Tapon. Pagbibigyan kita. Alam ko na kung sino ka. Tapon mo lahat yan. Bakit ba inggit na inggit ka dito kay Cornel? Aray ko po! Tanggalin mo. Lahat, tanggalin mo. Bilisan mo. Aray ko po! Tanggal. Tinanggal ko na po. Idikit mo yung kamay niya. Sa katawan niya. Idikit mo. Tanggalin mo lahat. Wala pa kung sinasabing hindi pa tayo tapos. Marami pa yan. Tanggal. Sobrang init yan, no? Naku po! Alas. Tatanggalin ko na po! Linisin mo lahat ng katawan niya. Tapon. Matanda na rin kayo. Nadidetect ko kalakas at kapangyarihan nyo. Napaka-tanda nyo na. Hindi ko na ito alamin. Napakalapit mo lang sa kanya. Kalas. Huwag ka na maingay. Kalasin mo yan. Idikit mo yung palad mo sa katawan niya. Tanggalin mo lahat yan. Buong katawan niya. Simula ulo. Aray ko po! Hindi na po ako uulit. Mamaya natin mag-usap. Kalasin mo muna. Kalas. Ubusin mo. Wala kang ititira kahit katiting. Wala na po. Meron pa. Marunong ka pa sa akin. Kalasin mo. Huwag mong didilat ang kanyang mga mata. Tutusukin kita sa loob ng katawan yan. Maniwala ka sa akin. Bubulagin kita. Kalasin mo. Ayaw ko ng away. Sinabi na ni Magnetico sa akin, malapit ka lang dito sa kanila. Kalasin mo lahat. Lahat kalasin mo. Kalasin mo. Ubusin mo. Pag hindi ko sinabing huminto ka, huwag kang hihinto. Linisin mo lahat ng katawan niya. Ulo. Tanggalin mo. Pati mata. Balakang. Lahat. Iyakin ka pala. May pa lang ang ginawa ko sa'yo, ha? Sige, kalas. Kalasin mo ng kalasin. Wala kang ititira. Wala akong sinabing kalasin mo ang sapa niya. Kalasin mo yung nasa likuran niya. Lahat. Balakang. Alam mo ba yung balakang ng isang tao? Alam mo yan. Kalas. Huwag mong ididilat ang kanyang mga mata. Pipilipitin kita. Maniwala ka sa akin. Naiinggit ka sa katawan ng taong ito. Aray! Naku po! Patawad po! Sige, kalas. Patawad po! Huwag ka muna maingay. Ayaw ko ng kaskandalosa. Patawad po! Huwag kang maingay! Pinapakalas ko pa lang sa'yo. Kalasin mo. Mamaya na ako mag-i-interview sa'yo. Kalasin mo. Linisin mo maigi. Linisin mo. Lahat! Inggit na inggit ka dito kay Cornel. Ano naman kinainggit ang kalor ito? Mayama ba to? Kalas!
Huwag mo muna akong sagutin ang mga sinasabi ko sa'yo. Pinangangaralan mo na kita. Tapon sa balakang, wala pa ako sinasabi sa hita niya. Hanggang hindi ko pa sinasabing ibaba mo yung kamay niya, huwag mong ibababa. Kalas, lahat ng kalas. Kalas. Walang elemento rito. Walang sinabi na nakatapak siya. Wala. Tao. Taong binigyan ng testimony. Ito yung spiritual niya. Physical niya wala na. Ibaba na. Nababawasan isa. Tao. Hindi. Elemento. Malapit lang. Malapit lang binibigyan ni Magnetico. Ayaw niya ibigay yung buong storya. Makikilala niya to. Importante mabasag lang natin yung dasal. Para mawala yung pamamaga niya at hindi na siya mablipan. Kalas ng kalas. Gamitin mo yung palad niya. Linisin mo maigi lahat. Linisin mo. Pag hindi mo nilinis, pipilipitin na kita sa pangalan ni Jesus. Ayan na po, Tanggalin mo. nilinis ko na po. Lahat itapo mo. Ayan Buong po. katawan. Wala pa ako sinasabing linisin mo ang kanyang hita. Ang pinalilinis ko lang ulo, mata, tenga, bibig, lahat. Kalasin mo. Pati dibdib niya, tanggalin mo. Ilalim ng siko, kilikili. Tanggal ang tanggal. Hanggang ako ang masusunod, hindi ikaw. Sa araw na ito. Hawak kita. Kalas, linisin mo. Mamaya na kita interviewin. Dahil pinapadetik ko muna kila Magnetico kung hanggang saan yung sakit na nilagay mo sa kanya. Tanggalin mo. Pangalawa, hindi ito diretsong pinapakulam, kundi bagkus siya ang nagdarasal mag-isa. Malinaw na sinasabi ni Magnetico sa utak ko. Ilalabas niya sa mental telepathy ng utak ko. Kalas, meron kang kinakakayahan. Kalas, hindi to nakaapak ng kung ano-ano. Walang nakaapak. Kasi kung nakaapak to, kanina pa to nagsalitang nasa loob ng katawan niya. At hindi to didiretso ng tingin sa akin. Linis! Ubos! Ayan po. Ubusin mo lahat. Linisin mo. Ngayon, linisin mo ng buong katawan niya hanggang pa. Linisin mo hanggang dyan. Left and right, hindi lang yan. Dalawang kamay ang binigyan ng bisa ng Panginoon Kristo. Dalawang kamay rin ang gagamitin mo. Aray ko po! Linisin mo. Opo! Linisin mo. Pag hindi mo nilinis, ha? Opo! Tanggal lahat. Opo! Huwag mong ididilat ang Opo. kanyang mga mata. Pipilipitin Opo. kita. Opo! Huwag mong hilain. Hanggang sa tuhod ka lang. Opo! Sige, tapon ang tapon. Opo! Tapon sa lupa. Lahat. Ulit. Simula sa taas, pababa ulit. Hanggang balakang. Tinatanong ko na to. Lahat. May sakit pa rin pala siya sa konting diabetes. May sakit sa diabetes. Hindi naman siya malala. Linisin mo ng linisin. Po! Linisin mo. Opo! Bilisan mo. Marami pa yan. Tanggalin mo. Huwag mong pakalaman yung paa niya. Pipilipitin kita dyan sa loob ng katawan. Pag pinalilinis ko lang, ang trabawin mo. Opo! Sige, tanggalin mo. Ayan po. Tanggalin mo. Lahat. Lahat. Kahit tumabot tayo dito maghapon, kakalasin mo pa rin yan. Opo! Ayan po. Ubos, yung palad ang gamitin mo. Lahat, linisin mo. Lahat. Ubusin mo. Linisin mo lahat. Lahat ang bitira. Ubos ng ubos. Lahat. Ubos. Ubos. Ayan po. Lahat. Opo, tapos na po. Ubos pa. Tapos po. Aray, naku po! Linis. Kita mo, papel na lang ginamit to. Naku po, Ah, linis. sumusunod naman po ako. Kalas, lahat, ubos. Opo. Tinitignan ko lang kung meron pa. Opo. Meron. Dalaga. Ayaw bigay. Bawal daw. Kalas ng kalas, ubos. Importante gumaling. Ubos pa, marami pa. Ubos! Opo, ito po.
Aabot ka pa dyan ng 10 minutes hanggang 7 minutes bago makalas lahat yan. Bilisan mo. Lahat, linisin mo. Linisin mo, ha? Linisin mo. Pag di mo nilis, pipilipitin kita dyan. Huwag ka na maingit sa kanya, ha? Huwag ka na magagalit, ha? Hindi na po. Humingi ka ng kapatawaran sa Panginoon Kristo, ha? Opo. At huwag ka na magagalit sa matandang ito. May edad na to, ha? Opo. Bisa mo. Aray. Aray ko po. Nandito nga. Aray ko po. Sa physical niya. Kunti na lang. Tuturog na yung papel. Yan sa physical niya. Busin mo yan. Wala kang titira. Aray ko po. Katawad na po. Kunti na lang daw. Tanggal at tanggal. Linisin mo buong katawan niya. Lahat, tapon mo. Tapon ng tapon. Pati balakang. Likuran, lahat. Tanggalin mo lahat, pati balakang. Wala na sa ulo, tapos na dyan. Balakang hanggang katawan ka na lang. Pababa. Yan, linis, pati dyan. Lahat, ubos. Meron pa nga eh. Marunong ko pa sa akin eh. Kalas ng kalas. Aray Meron ko pa, di ba? po. Tanggal, lahat. Palito lang ang ginamit ko sa'yo. Kayak ng iyak. Mas manipis pa nga sa palito ang ginamit ko sa'yo. Mas napaka-kins pa nito. Papel pa rin ang ginamit ko sa'yo para sa spiritual niya at katawan niya. Dalaw lang ang ginamit ko sa'yo. Kasi nipis lang ng palito at isang papel lang ang ginamit ko sa'yo. Papel lang at palito ang ginamit ko sa'yo. Hindi pa kita kinakabitan ng cross. Maniwala ka doon. Liliyab yun. Kalas ng kalas. Ubusin mo. Lahat. Tapon ng tapon. Bilisan mo pagkalas para mabilis. Ubos. Lahat. Itapon. Himasin maigi lahat ng sakit niya. Ubos. Meron pa. Konti pa. Doon sa balakang. Kita. Huwag ka maingay, ha? Didetek ko pa kila magnetiko kung meron pang natitira daw. Kahit konting alikabok lang dyan, kailangan wala. Ayaw ka ng skandalosa, manahimik ka, at hindi ko na nga inaalam ang pangalan mo. Huwag ka maingay. Hintumin kamay niya. Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan niya. Naiintindihan mo? Naiintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Opo. Naiintindihan mo? Opo. Humingi ka ng kapatawaran sa Panginoon Kristo, ha? Opo. Dahil alam ko kilala mo itong taong ito. At alam ko kilala ka rin niya. Opo. Pakiusap lang bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Ang dala ko lang ikapayapaan. Kung hindi nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa'yo at ganun din sa taong ito. Kung may personal at galit at inggit ka sa taong ito, huwag mo siyang dasalan. Naiintindihan mo? Manalig ka sa aking ama na ibibigay niya ang lahat ng gusto mo. Ayaw magsalita ni Magnetico pero sinabi niya na sa akin magkakilala lang daw kayo nito. Magkalapit at magkalapit lang talaga kayo. Ayaw ko ng ganito. Ang gusto ko lang, maging payapa kayo. Yun lang. At magbalik loob kayo sa Panginoon. Pag ikaw ay nagdarasal sa aking ama, manginginig si Satanas, aalisin niya ang inggit sa puso mo para dito sa taong ito. Naintindihan mo na sinasabi ko? Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan niya. Pag bumalik ka sa katawan niya, maniwala ka sa akin, pipigain kita sa loob ng katawan niya. At itatanong ko kung anong ginagawa mo sa araw nito. Ipadidetect kita doon, papatawag ko, magpapaiwan ako ng tao sa kanila. Ginawa ko na sa isa kong pasyente yan. Hindi lang pala, 3 beses na. Nandito ang itong taong ito ginagamot at alam ng taong nandito kung anong ginagawa ng tao doon. Wala siyang kalam-alam. At sinong kausap niya, alam din ng tao rito. Itong taong itong kausap ko, ito, nasa loob ng katawan mo, ikaw. Alam nila kung sino at kung anong ginagawa mo. At alam nila damit ko, kahit panty mo, bra, etc. Ipapatingin ko. Magkatugma yun. Kaya ko gawin yun. Pero yun ay labag sa kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Kasi
personal na namin pinapakalaman ang katawan ng Espiritu niya. Pero kung kinakailangan lang naman gawin yon para lang bago kayo. Naiintindihan mo na? Opo. Hindi ka pa naman masyadong matanda. Naiintindihan mo? Opo. Huwag ka na magagalit ha. Opo. Hindi kita pinapagalitan. Wala rin akong karapatan na pagalitan kita. Bagkus hinihikayat lang kita magbalik loob sa Panginoon Kristo. Alisin mo lang ang inggit sa taong ito. Wala ka kwenta-kwenta. Ayaw na magbigay ng detalye ang aking ama dahil alam niya at alam mo sa sarili mo kung sino ka at alam na rin ng Panginoon Kristo kung sino ito. Naintindihan mo na? Opo. Huwag ka na papasok ha! Hindi na po. Humingi ka ng kapatawaran sa Panginoon. Opo. Humingi ka ng kapatawaran sa aking ama. Patawarin niyo po ako. At humingi ka rin ng katawaran sa taong ito. Patawarin mo ako. Huwag mo nang banggitin. Alam ko na yon. Ayaw ng Panginoon talaga. Naintindihan mo na? Opo. Salamat. Kasal. Kung alam mo kung di. Dilat na po ako. Huwag mo muna pakalaman ang mata niya. Inaintindihan mo? Salamat ka. Kung malayo-layo ka lang talaga dito sa loob ng taong ito, ipilipitin kita ng gusto. Pwede naman ho yun ako. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Lumayas ka na sa loob ng katawan niya. Pinapalaya na kita. Amen. Lumilat ka na, Nay. Bumaba ka. Meron lang akong gagawin sa'yo. Saglit lang to. Nasaan na pala yung tubig niya? Tignan mo muna akong tubig. Suot mo yung kinilas mo. O, kita mo. Kita mo, di ba sinukat ko yung unang-una? Makinig kayo, Nay, ha? O, tingnan mo, ha? Yung una pa lang, pantay na daliri mo, di ba? Pangalawa. O, di ba pantay? O, di ba? Anong pinakamahaba mong daliri? Di ba unang tingin ko, ganyan, di ba? Opo. Pangalawa, sinukat ko sa pangalawa, ang mahaba, puro kanan, di ba? O, ngayon, tingnan mo yung daliri mo. Ilapat nyo, Nay. Sarili nyo kamay yan, eh. Di ba pantay na? O, tingnan mo yung tuhod mo, lumambot to. O, di ba, lumambot? O, inumin mo muna ng tubig, Nay. Kunti lang. Tapos maglakad ka. O, susundan ka ni Kagawad mag-camera. Sige, lakad ka. Ayaw mo, huwag mo natakpan. Lakad mo doon. Ipagpag mo yung sakit mo. Sige, Nay, tuktok mo yung paa mo, huwag ka matakot. Nay, makinig ka sa akin. Tuktok mo sa lupa. Padjak. Baliktad ka. Kasi magkano yan. Papalit pala na. Sige. Para bumaba lang yung tubig sa katawan mo. Lumapit na kayo. Nay! Lakad. Iangat mo yung short mo. Tingnan mo. Hindi, yung dito mo pala. Iangat mo. O, diba? Yan. Nagkaroon na ng kulubot. Kanina, walang kulubot, diba? Parang lang gunisa. Diba, pabiro-biro kita ang sinasabi kanina. Ano pakiramdam mo? Magaang na? Sigurado kayo? Wala na sakit dito. Hawak mo yung dito mo. Wala na masakit. Talikuran mo. Dito pala na. Dito, tatalikod kita, ha? Diba kanina, dinedemo kita doon. Kasi bagong opera ka. O yan, masakit. O, hindi na, diba? Kanina, umiiray ka sa sakit. Hindi pa kayo tapos na, eh. Okay na po yan, kaya. Anuin ko lang muna. Ayusin ko muna yung